sa inyo dyan is 19.39 lang yung pera ko sa Gcash and may available credit ako na 2,000. Wow. What's up guys? Welcome back to another tutorial video, and for today's vlog, isi-share ko sa inyo kung paano nyo i-activate sa inyong Gcash app ang inyong GCASH GCREDIT. So sa mga verified user na palaging ginagamit ang Gcash app and kapos pa sa budget sa pagbabayad ng bills or may gusto kang bilhin online sa Shopee, itong video na to ay para sa'yo. So kung interesado ka, umpisahan na natin yan. Para sa samot-sarang tutorial, this is Apptokphbiz. Para sa samot-sarang tutorial, this is Apptokph. Disclaimer: this video is not sponsored by Gcash. Ang mga share ko information is based lang sa experience and na research ko about sa Gcash application. What is Gcredit? Gcredit is a revolving mobile credit line on the Gcash app. You get a set limit of money you can avail whenever you want. Ano ang requirements sa Gcredit? Una, kailangan fully verified ka na sa Gcash. Para malaman kung fully verified ka na sa Gcash, pumunta sa Gcash app, itap ang profile. Kapag may check na ang lahat, ibig sabihin nito fully verified ka na. Pangalawa, dapat palagi mong ginagamit ang Gcash sa pagka-cash in or pagpapasok ng pera sa iyong Gcash wallet. Ito naman yung mga over-the-counter kung saan pwede tayo maglagay ng pera sa Gcash. Pero ang madalas natin gamitin dito is yung 7-Eleven, Ministop at yung sa Alphamart. Online banks, kung saan pwede tayo magpasok or mag-transfer ng pera sa ating Gcash wallet gamit ang mga bangko nga sa listahan. Ito naman ang kanilang global partner and remittance. Pay QR or pagbabayad sa kanilang mga partner merchants gamit ang Gcash. Pay bills or pagbabayad ng inyong bills gamit ang Gcash. Example, electric utilities katulad ng Meralco, water utilities katulad ng Maynilad, loans tulad ng home credit, Cashalo, Iyong credit. Meron din silang invest for as low as 50 pesos and yung Gsave kung saan pwede ka mag-ipon ng pera doon sa Gcash wallet. So ito yung mga gagawin natin paraan para mapataas natin ang Gscore natin sa Gcash at para ma-activate natin ang ating Gcredit. So ang estimated na Gscore para makapag-Gcredit, so based sa mga na-experience ko or sa mga na-research ko dito sa Gcredit, ang aking Gcredit score noon ay or Gscore is nasa 486. So siguro magde-range siya ng 480 to 500 para ma-activate mo ang Gcredit. Ngayon naman, isi-share ko naman sa inyo kung paano talaga i-activate once na nakuha nyo na yung Gscore na kailangan nyo dito sa Gcredit. Log in to your Gcash app, tap Manage Credit or itap mo yung Gscore, then click mo yung Unlock Gcredit. So may nakalagay dyan na we will be sending all your Gcredit correspondence to your email. So yung email na yun is pwede mo siyang palitan kung gusto mo ng updated na email address. So sa akin naman is hindi ko na kailangan palitan, so okay na ako dito. Tap mo lang yung proceed. So under personal information, automatic nang naka-filled out yung mga details mo based yan sa pag-register mo dito sa Gcash app. Ang gagawin mo lang dito ay i-review kung tama ang mga information. Check mo kung tama yung mga nakalagay na first name, middle name, last name, birth date, nationality, email, address. So kung okay na yun sa'yo, tap mo lang yung next. Sa other personal details, kailangan mong fill upan ang mga sumusunod: nickname, gender, marital status,
years in residence, other mobile number, so optional to, pati itong landline number, so pwede mo siyang hindi ilagay. So kung may sarili ka bang small business, so yung emergency contact mo, first name, middle name, and last name. So kung tapos ka na dyan, i-click mo lang yung next. Ito naman yung mga terms and conditions ng Gcredit. So once na-activated na ang inyong Gcredit, so depende yon sa system kung bibigyan kayo ng mataas na credit limit or yung mas mataas na pera na pwedeng utangin sa Gcash or Gcredit. So yan, so umorder ako sa Shopee para makita nyo kung paano gamitin yung Gcredit sa Shopee. So yung email ko confirm nyo lang, and then redirect na siya sa Gcash. Then dito ilalagay mo yung account number ng Gcash mo or yung mobile number na ginagamit mo sa Gcash. Then click next. Ngayon magsisend doon sa yung mobile number yung OTP na or yung code para makapag payment ka dito sa Gcash. So once na nasend na yun or nasend na sa inyo, ilalagay nyo lang yun dito para ma-open yung Gcash nyo. So parang confirmation siya. So yun, so mapapansin nyo dyan is 19.39 lang yung pera ko sa Gcash, and may available credit ako na 2,000. Wow! So yun yung ibabayad ko dito sa in-order kong dito SIM sa Shopee. So ilalagay ko din yung link ng dito SIM kung gusto nyo umorder ng dito SIM. Ilalagay ko na lang ang link dyan sa baba. If you have question and suggestion, feel free to comment down below. Gumawa din ako ng Gcash tutorial playlist. So kung gusto niyo mapanood yun, ilalagay ko na lang yung link sa baba or doon sa taas sa I button. Kung nakatulong tong video na to sa'yo, don't forget to like, share, comment, and subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga ganitong klaseng tutorial video. So hanggang dito na itong video na to. Para sa samat-saring tutorial, this is Apptokph.